again, Lani, and welcome back to my channel. You're so funny. For today's video, I'm going to unbox my orders from Shopee. Actually, matagal na siyang dumating. In-order ko siya last May 5. 5/5. So, kasi free shipping sila, kaya sinamantala ko yun. Pero kasi hinintay ko pa yung ibang dumating kasi hindi sila sabay-sabay dumating, kaya ayan, na-late yung aking pagbablog. So before that guys, yung mga bago pa lang sa channel ko, please do subscribe and don't forget to click the notification bell so that you will be updated to my next videos. Okay? Samahan niyo po ako mag-unbox. So guys, let's start. Ito muna ang unahin ko, yung pinakamaliit. Sa tagal, hindi ko na matandaan kung ano to. Sandali po. Open na natin siya. Parang hindi ko ata order to. So, ano to? Ay, order ko nga. Ito po yung pang grill na brush. Pwede mo siyang ipang grease doon sa pan kung magbe-bake ka. Yan po. Yan. Silicone brush for grilling and baking. Pang grease siya or panglagay ng sauce habang nag-grill ka. O, diba? Kasi lumang-luma na po yung aking brush. Kung nakita mo po sa aking vlog dati nung nag-coding ako. Kaya ito, pinalitan ko na nito. So, bago na siya. And next, this one. Wait. Ano kaya ito? Nakakalimutan ko yung aking orders, kung ano-ano in-order ko sa Shopee. Ang tagal lang siyang nakatambak dito kasi hinintay ko pa yung iba dumating. Ang tagal kasi. Ito. Baking mat. So, actually gusto ko purple. Kaso wala silang available na color purple. Kaya blue na lang po. Nasaan yung book? Ayan. Yung parang pagka mag-dough ka, yung magmamasa ka ng dough or magninid ka ng dough dito para hindi siya doon sa nook or sa top ng kitchen nyo. Isasapin mo siya doon sa top. Bakit parang nakadikit siya? Ay! Silicone din po siya. Ay, ganun. Ganun ba yun? Tingnan mo, oh. Ayan, malaki din siya. Ayan, dumikit-dikit na. Ayan, dyan po, nagninid ng dough. May measurement po siya. Ayan. Yan yung mga bilog-bilog sa gitna. Bilog-bilog. Gagawa ka ng pizza. Yan. Dyan mo siya i-measure. Yan. Dyan mo siya i-measure. Sana makagawa na ako ng gusto kong gawin. Like pandesal, pizza, bread roll, empanada. Yan, dito siya. Ayaw niya talagang maghiwalay, dumidikit siya. O, ayan. Antunin mo muna to. And then, next, this one. Let's see kung ano to. Actually, puro pang use sa kitchen. Pero alam ko hindi to pang kitchen eh. Parang pang ano ko to. Pang vlog ko. Wait.
Sana maganda. Sana okay. Kung ano yung nakita ko dun sa picture. Kaya lang baka char lang. Char. Ganun. Ay, parang hindi siya ganun. Tapos wala rin siya. Pang ano? Pang vlog. Ayan, pang ano, cellphone. Yan. Pero hindi ganito kahaba. Alam ko kasi dun sa picture, mahaba siya eh. Mas mahaba dito. Tsaka parang flexible siya. Parang ito matigas. Minsan nakaka-disappoint umorder. Pag hindi mo nagustuhan kasi hindi naman tingnan natin, pero na isang cellphone. Ayan siya. Dito mo ilalagay yung cellphone. Kasi pagka nagluluto ako, dapat meron akong ganito. Kasi ang hirap kaya, nagpapa-video lang ako dun sa bunso ko. Let's see kung okay siya pag nilagyan ko ng cellphone. Nilagyan ko ng sirang cellphone. Mahirap siyang i-bend. Pero okay na rin. Kasi ito, dumidikit siya. Iaan mo siya sa flat space like this, like table, like wall, pero hindi siya dumidikit. It's a fake. Hindi naman, pero okay lang din kasi magagamit ko siya sa pag-bake. Pagluluto, pag-bake, lahat. O yung ginagawa ko sa vlog ko. Yun. Okay na rin. Kaya lang hindi siya ganun ganda. Katulad nung nakita ko sa video sa Shopee. Sa video, tsaka sa pictures. Matigas kaya, ang hirap i-bend. Hindi siya flexible. Oh. Noan, hindi siya tumatayo. Oh. Kasi doon sa video, pag ginano nila sa table, tumatayo na siya. Ang hirap. Pero siguro, pwede na rin. Kasi mura lang siya. Pwede na rin. Siguro, igaganon ko na lang siya sa yan. Pag nagluluto ako. Yan. Okay na rin. Tingnan mo. Kung okay. Hindi kasi ako makakita ng ganyan na kasi dati nakatry na ako. Hindi rin maganda. And then, the last one, this one. Ayaw dumikit. Try mo nga sa wall. Ito, pang-bake ko din to. Kasi may binabalak akong i-try, i-bake. Ayaw, hindi nag-ano. Itayo mo nga dyan, try mo lang. Yung nakaganon siya, oh. Yung nakaganon. Ganyan talaga eh. Hindi natin nakikita ng actual. Pwede na rin. Pwede na rin yan siguro sa na lang. Pagluluto ko. Ikakapit ko na lang siya dun sa sa cabinet namin sa baba. Hirap magbukas.
Sandali lang po. Ito, pakikuha. Ito. Ayaw. Kasi dun, ay, tingnan mo dun sa Shopee kung paano. Isang ganun lang nila dumidikit na, tapos nakaganyan na siya. Sa fake. Ang hirap idikit. Sa banyo nga pwede, ganun mo sa tiles. Dun ako natuwa eh. Bakit nga sa banyo ka na? Hindi kasi mag-vlog ka, diba? Halimbawa, magre-review ka ng products, tapos iaano mo sa face mo, maghihilamos ka muna. Diba ganun yung style? Oh. Eto po yung last. Yan. Pang-bake po ng cake. O, diba? Maganda siya. Hindi donut. Laki naman donut to. Pang-bake po siya ng cake or anything na ano. Or gelatin. Crema de fruta. Ayan po. Ayan. Pinakita ko lang po sa inyo. Ayan.